Hey mga kalabidab, this is Bon James D and welcome to my channel! So good morning guys, andito tayo ngayon syempre sa paboritong tambayan ko dito sa aking rooftop. At gusto ko lang palang i-announce sa inyo na ako ay mayroon ng 2015 subscribers. So ayan, maraming salamat guys. Ayan, hindi ko expected to na maaabot tayo sa ganun. Kasi sa totoo lang no, as a small time vlogger, mahirap na abot basta-basta dito sa subscriber na required ni YT. But then, dahil sa mga support ng mga taong babanggitin ko ngayong umaga, narating natin yung ganung requirements at nahigitan pa natin yung subscribers na required ni YouTube. So, kung wala tong mga taong to, siguro hindi naman tayo maging successful sa ating mga subscribers. So, isa-isay natin yung ating mga minamahal kong supporters. Pero syempre, bago yan, again, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa update ng mga latest videos na i-upload ko. So ito na guys, isa-isay natin ha. Nung nagsisimula pa lang kasi ako sa pag-vlog, bago ko i-mention yung grupo ko dito sa Bicol, gusto ko magpasalamat sa all over the world dreamers na pinamumunuan ni Ma'am Nith o Ma'am Kenneth o Nith Ablanya, dahil siya po talaga yung aking isa sa number 1 na mentor at nag-guide talaga sa akin. Pero syempre, bago ko nakilala si Ma'am Nith, gusto ko din pasalamatan yung isang tao talaga na nag-guide sa akin para makilala si Ma'am Nith Ablanya. Ito ay walang iba kundi si Ma'am Dolor. Ayan. So si Ma'am Dolor talaga yung una kong na-meet, no? Na nag-start pa lang ako. And then, yun, nung sabi niya sa akin, kung gusto mo, papakilala kita sa ibang mga kakilala niya. So yun, hanggang sa napasok ako doon sa grupo nila, at talagang maganda din yung mga bandings ng mga vloggers na pinamumunuan ni Ma'am Nith at saka ng kanyang mga masisipag na admin. So nandun si Ma'am Arjin, andun si Ma'am Wen Manang Kitchenette, si Ma'am Meg, and the rest of the admins, no? And may mga naging close friends na rin ako dito, yung aking batchmates, plus siyempre yung pinaka-favorite tita ko, si Dearest Tita Girl. Ayan, so maraming salamat po, no? Dahil sa inyo, kaya napunta ako sa ganitong pagmamahal sa pag-vlog. And ito na, may mga na-meet ako mga Bicolano vloggers, no? And I started na gumawa ng group chat, no? Kasama sina itong mga Bicolano vloggers na na-meet ko sa aking journey. So hanggang sa ito nga, dumami yung ating mga Bicolano vloggers, and nabigyan ako ng pagkakataon na ma-invite sa isang napakagandang meet and greet na mga Bicolano vloggers, no? So yun, papasalamat ako syempre kay Serenang Bicolana sa pag-invite sa akin sa napakagandang event na to, kung saan na-met ko syempre ang nag-iisang si Boss Carepa at ang aming president ng aming association ng mga Bicolano vloggers. Walang iba kundi si Boy Lada, Oragon Vlogger. Ayan, so magandang umaga po, Mr. Oragon Vlogger. So siya po yung aming president ng ating association sa mga Bicolano vloggers. So
yun na, nung nakapasok na ako doon at nakasama ako sa ganilang event, dumami yung mga Bicolano vloggers na nakikilala natin na gustong maging part ng association. So, iisa-isa natin, shoutout natin kasi gusto ko din i-support nyo yung kanilang mga channel. Guys, meron na tayong 3 batch, no? So, madami-dami to guys, kaya support po natin, no? Kasi maubos yung aking vlog sa pag lang talaga, pag shoutout at paghingi sa nyo ng support, na isupport nyo din po yung mga channel nila, okay? First, I see John Lawrence Vitas, no? John Lawrence Vitas po ang kanyang YTC. Ay sa'yo, shoutout and please support also si Miles Fajardo. Ayan, support din natin si Miles Fajardo, si hashtag Sana All. Yan, hi, hashtag Sana All. Pakisupport din po natin siya guys. Si Dan Live, pakisupport din po natin ang channel ni Dan Live. Okay, next ay Ringo. So ito po guys, si Haya Ringo po pala ay photographer, no? Kung gusto nyo pong kunin siya sa mga events nyo, pwede nyo po siyang kunin as photographer or videographer ng mga events nyo. Also, shout out din and please support also ang channel ni Jerry Del Valle. Ayan, matutumba yung sa anong ka-camera. Yan, si Jerry Del Valle. Pakisupport din po. And si Rene Albero. So, pakisubscribe din po guys sa kanyang channel, si Rene Albero. Also, ang Team Lawlaw. Tawag nila sa kanila Team Lawlaw. So, shout out din sa very kalog at talagang maingay na si Yong Tilio. Pero ito si guys, si Yong Tilio po guys ay talagang active in terms of pagsusupport sa mga kapwa niya Bicolano vloggers. Maasahan po talagang support nito, kaya malaking pasasalamat ko din sa taong to because isa siya talaga sa nagsusupport din sa aking channel. So pakisubscribe din po at pakisupport si Yong Tilio. Also, ito pa guys, yung susunod natin na vlogger ay isa rin pong magaling kumanta. So, mapapanood din siya sa Wising. Meron din siya mga videos sa Wising. Ang napakaganda at very jolly. Talagang hindi ka maboboring manood sa kanya guys kasi talagang masayahin itong vlogger na to. Walang iba kundi si Syra Estrella. So, pakisubscribe guys, si Syra Estrella. Also, ito naman, ito yung madalas kong kasama guys, no? Kumbaga parang sa partner ko na din to in terms sa mga vlogs, sa mga collab. Madalas ko itong kasama and very supportive din itong kaibigan. So, sana support nyo din po ang kanyang channel. At napakasipag po ng taong ito. Walang iba kundi si Tyler Mackey. So, magaling din po ito guys magsumayaw. So, kung may mga gusto kayong, kung gusto nyo magpaturo, kung gusto nyo matuto ng sumayaw or magpa-choreo, magaling po to si Tyler Mackey. Also, please subscribe sa channel ni Christine Joy Magdasok. Again, Christine Joy Magdasok. Also, pakisubscribe din to guys ang kapatid ng ating President Oragon Vlogger. Pakisubscribe ang channel ni Sir Limael Silara, yung kanyang Studio Eyes. Nakakabulol. sorry sir. So ayan, pakisubscribe din guys si Studio Eyes. Ito naman, mahilig naman to sa sounds, no? Pakisubscribe din to guys. Isa din to sa magaling din na vlogger. At talagang pagdating naman sa mga sounds and music, talagang magaling din to guys. Pakisubscribe ang channel ni Shocker Vlogger. Ayan, si Shocker Vlogger. Again, shoutout sa iyo, sir. Pakisubscribe again ang kanyang channel. Ito naman, from Tabaco. Pakisubscribe po si Kenshi TV or si Boy Tusok. Ayan. So, taga Tabaco po to guys. Please support his YouTube channel. Also, isa pa sa magaling pagdating sa art, no? Mayroon tayo sa pagmagaling sa art. Ito magaling yung mag-sketch o mag-drawing. Paki-subscribe ng kanyang channel, si Ems Banyas Arts. Ayan, si Ems Banyas Arts.
Paki-subscribe po ng kanyang YouTube channel. Okay, ang next naman ay si Janelle TV. So itong Janelle TV is a couple, no, si John Ray and si Marinel. So please paki-subscribe din ang channel ng dalawang to at maaliw din kayo sa kanilang mga vlogs, no. Again, please support Janelle TV. Also, paki-subscribe din po of course si Marco Estayani Noledo, o kilala sa tawag na si Boy Dasok. Again, paki-subscribe din po ang kanyang YouTube channel. Also, ito pang sunod ay si Ivy Levy. Yan, si Ivy Levy. Again, paki-subscribe din po guys ang kanyang YouTube channel. Also, si Jigs TV. Maganda rin ang mga content nito guys. Please paki-subscribe din ang mga YouTube channel ni Jigs TV. Also, ito pa guys, very talented din to si Ryan Seneta Bermas. So, again, paki-subscribe din po ang channel niya, Ryan Bermas Vlog. Okay? Sorry, Ryan Bermas Vlog ang kanyang YouTube channel. Next I see Pistachio. Ayan. So, paki-subscribe din po guys ang kanyang YouTube channel. Again, si Pistachio. Next is si Alexander Fernandez. Ayan. Si Alexander Fernandez guys, siya din yung gumawa ng isa kong intro. So, again, paki-subscribe po si Alexander Fernandez, or kilala sa tawag na Boy, tama ba? Boy Tusok? Boy Siga, right? Si Boy Siga, ayan. Paki-subscribe din po guys ang kanyang YouTube channel. Again, si Alexander Fernandez. Next is si Carlo Shing TV. Yan, Carlo Shing TV. Paki-subscribe din guys ang kanyang YouTube channel. Next is si John Michael Fernandez. Ito naman si John Michael guys, madami-dami na subscriber nito, monetize na din siya. Next I see si Sweet Lover Vlogger. Yan. Next I see Ray Arquero. Again, paki-subscribe din guys ang YouTube channel ni Mr. Ray Arquero. Subscribe po guys si June Santiago. Ang next naman nating kaibigan, no, is OFW, no, Bicolano vlogger na OFW. Paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel ay Balandoy Vlogs. Again, subscribe po natin ang kanyang YouTube channel, ang Balandoy Vlogs. Next, paki-subscribe ang kanyang YouTube channel, ang Flolen. Ayan, Flolen. At combination ito ng girlfriend niya at saka ng pangalan niya. Kasi ang pangalan niya is Lennon. So, yung Len ata sa kanya. Yung Flo is, I don't know yung name ng girlfriend niya. Basta yun. Again, pag-subscribe ng channel niya, it's Flolen. Next, please support it also si Jeff TV. Ayan, pag-subscribe na guys si Jeff TV. And Chesang Monjib. So, ang tangkad dito guys. And very talented nito, no? Marunong din siyang sumayaw. Yan. So, pag-subscribe po ng kanyang YouTube channel. Again, it's Chesang Monjib. Next ay G-Freak Vlog. Yeah, pag-subscribe po guys. Please subscribe po natin ang kanyang YouTube channel. Again, it's G-Freak Vlog. Next, pag-subscribe din natin isang magandang Bicolana na si Jervy Channel. Yan. Support po natin ang kanyang YouTube channel. It's Jervy Channel. Next, si Vanessa Maso, ang kanyang YouTube channel ay VM Vlog. Again, paki-subscribe din po ang kanyang YouTube channel. It's VM Vlog. Si Cagayonan Vlogs. Again, please subscribe to her YouTube channel. It's Cagayonan Vlogs. Next is si RTDJR channel. Paki-subscribe din po si RTDJR channels. Next, ang last sa ating batch 1. Batch 1 pa lang po guys, yung ating batch 1. Ang last ay si Simple Lyre Chords. Ito guys, yung kanyang mga content ay yung pagtutugtog ng lyre. So, marirelax din kayo sa pakikinig sa kanyang mga music using lyre. Okay, dito na tayo sa batch 2. Okay, sa batch 2 guys, paki-subscribe po si Francis Shapno Official. Again, Francis Shapno Official. Next, I see Chelly Official Channel. Again, paki-subscribe si Chelly Official Channel. Next,
ay si Marfred Channel. Ayan, pakisubscribe din po ang kanyang YouTube channel. It's Marfred Channel. Next, si Sir Joffet TV. Again, pakisubscribe po si Sir Joffet TV. Next, si Yosh TV. Pasubscribe din po si Yosh TV. Si si Angelica Bernal, isa dito sa very supportive member ng Bicolano Vlogger. So, pag-subscribe din ng kanyang channel, it's Angelica Bernal. Next is si Jairan TV. Pag-subscribe din po si Jairan TV. Next, subscribe din po natin si Gamer Stream Stream Fit. Ayun, fit. Ito pa, isa pa to sa very supportive vlogger, si Monix D. So, pakisubscribe din po natin si Monix D. Next, pakisubscribe din si My Cherry Amor. Kaya subscribe po natin si My Cherry Amor. Next, subscribe din natin si Chanakawa. Chanakawa Tech. Ayan, subscribe po natin si Chanakawa Tech. Next, subscribe din po natin ito si Maricon 2020. Subscribe po ang kanyang YouTube channel. It's Maricon 2020. Of course, ito yung kilala ko din to, guys. From Bicolano Vlog Association din to, guys. Si Sir Romel Official. Next, si Kinalukohan. Ayan. Support po natin si Kinalukohan. Next, I see ito, guys. Ito, baguhan ko tong nakilala, pero madali nyo mamememorize yung kanyang channel, no? It's Badong. Ayan, it's Badong. Nakakatawa din itong vlogger na to, and I really enjoy watching his vlogs, no? Talaga matutuwa ka sa panonood ng kanyang mga video. So, again, subscribe po natin si Badong. Ayan. Next, ito is si Drawing is Real. Dati, guys, yung first kong interview sa kanya, wala pa siyang YouTube channel. So, mostly, nasa FB page. Pero, na-encourage din siya na gumawa na ng kanyang YouTube channel. At mag-enjoy din kayo ng kanyang mga cinematic film and comedy film na ginagawa, comedy vlogs na ginagawa. So, ang kanyang YouTube channel ay si Drawing is Real. Ayan. Pag-subscribe, guys, ng kanyang YouTube channel. Next, subscribe din natin, of course, si Bicolana Girl. Ayan. So, maganda rin mga content nito, guys. Nag-subscribe natin si Bicolana Girls. Next, ay si Francis Carr Camillo, ang kanyang YouTube channel. It's Your Boy Hez. I don't know how to pronounce it, pero I think itama to. It's Your Boy Hez. Ayan. Subscribe po natin ang kanyang YouTube channel. Next, I see Marjon Mapagdalita. Again, subscribe po natin si Marjon Mapagdalita. Ayan. Sino pa ba? Ito pa, si Joms Ekrab. Ang kanyang YouTube channel ay Audio Waves Music Studio. Okay. So, yung ating third batch, no? Yung ating third batch, subscribe po natin si Steve Dolls Vlog. Again, so Steve Dolls Vlogs. Mag-subscribe po ang kanyang YouTube channel. And next, I see Tons TV. Ayan. Subscribe din natin si Tons TV. Si Bicolanang Tigang Kevin. Ayan. Si Bicolanang Tigang Kevin Dedia. So, mahaba-haba ang kanyang YouTube channel. And of course, yung ating last sa ating batch 3, I see Remark Ba. Ayan, subscribe po natin si Remark Ba. At syempre, huwag natin kalimutan yung ating mga officers na close friend of mine. Again, subscribe po natin ang nag-iisang si Oragon Vlogger. Shout out sa iyo, Sir Oragon Vlogger. At si Vice President Serenang Bicolana. Yan, subscribe po natin si Serenang Bicolana. And of course, my loving tita, of course, my number one supporter din na vlogger from Bicolano Vlogger Association. Walang iba kundi si the ever beautiful si
si Bicolanang Maharut or ang Lady Sambalas. Yan. So, subscribe po natin siya guys. Para may nakalimutan ako dun sa batch ko. Wait. Para nakalimutan ko pala si Pedsalicious. Yan, pakisubscribe din mo kayo ng kanyang YouTube channel. Si Pedsa pala ay kapatid ng ating Vice President ng Bicolana Vlog Association na si Serena ng Bicolana. So, subscribe din po guys ang kanyang YouTube channel. So, ayan guys medyo mahaba-haba yung ating shoutout, no? Again, maraming salamat po sa inyong lahat. And sana po patuloy po ang pag-support nyo, hindi lang sa channel, kundi sa channel ng ating mga Bicolano vloggers and yung ating mga OFW na vloggers na talaga nagbigay din sa akin ng inspirasyon para patuloy yung ating pag-vlog. Again, maraming salamat guys. Abangan nyo po yung mga susunod na vlogs and sana ingat lang tayo lahat and support all Filipino and Bicolano vloggers. Again, this is Bong James T, ang vlogger na true lover. Ow! Ow! Bye! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!